Ama sa langit, mahal kita at salamat sa lahat ng ginawa mo para sa akin. Salamat sa pagkamatay para sa akin at pagtanggap sa parusang nararapat sa akin. Panginoon naming Ama, tulungan mo ako dahil kapag ako ay nag-iisa, nais kong sabihin sa buong mundo ang tungkol sa iyo. Ngunit kapag ako ay may kasamang iba, ako ay matigas, hindi makapagsalita o hindi makapagsalita. Pakiramdam ko ay pinababayaan kita sa pamamagitan ng hindi pagsasabi ng anumang tungkol sa iyo at pananatilihing tahimik kung kailan dapat kong niluluwalhati si Jesus at sinasabi sa lahat na nakatagpo ko ang mensahe ng kaligtasan sa pamamagitan ng biyaya at pananampalataya. Dalangin ko na bigyan mo ako ng lakas ng loob na ibuka ang aking bibig at sabihin ang totoo sa sinumang makakausap ko. Palayain mo ang aking dila at hayaan mo ako magsalita kung ano ang nasa puso ko sa iyong papuri at kaluwalhatian. Panginoon, alam ko na kung wala ka ay wala akong magagawa. Ngunit naniniwala din ako na magagawa ko ang lahat sa pamamagitan ni Kristo na siyang nagbibigay sa aking lakas at tapang. Kaya't mangyaring gamitin ang aking buhay at bigyan ako ng lakas ng loob na maging isang mabuti at tapat na saksi kay Jesus sa pamamagitan ng salita at gawa na siyang papuri at kaluwalhatian. Sa pangalan ni Jesus. Amen. Ama sa langit, ang hirap at kahirapan ng buhay ay tila pumapalibot sa akin na parang ambon sa dilim at kung minsan ay hindi ko alam kung saan ako liliko. Ama, minsan gusto kong sumuko at lumayo sa lahat, ngunit alam ko na sa buhay ang pagsubok ay hindi isang pagpipilian. Bigyan mo ako ng lakas ng loob at lakas na harapin ang hinaharap kasama mo at magtiwala na makakasama kita sa bawat hakbang ng daan dahil alam kong sinasabi sa akin ng Biblia na kasama kita sa bawat sandali ng araw. Bigyan mo sana ako ng lakas ng loob na talikuran ang mga kahirapan sa buhay at buong pusong iangkla ang aking pananampalataya sa iyo. Panginoon, mula sa araw na ito, habang ako ay sumusulong sa isang hindi kilalang hinaharap, bigyan mo ako ng lakas ng loob na ilagay ang aking kamay sa iyo at huwag matakot. Alam na hindi mo ako bibiguin o pababayaan. Na parang hindi kita pababayaan. Salamat sa pangalan ni Jesus. Amen. Ama, kami ay nabubuhay sa isang mundo kung saan ang espiritual na panliling lang at isang malamig na ebanghelyo ay nagdudulot sa maraming mabubuting lalaki at babae na umalis sa dalisay sa gatas ng salita ng Diyos at sa halip ay uminom mula sa bukal ng katotohanan. Buhay maraming tao ang nakompromiso ang kanilang pananampalataya mula sa mga sirang tangke ng tubig sa mundo. Idinadalangin ko para sa akin ang determinadong tapang ng tumayong matatag sa masasamang araw at para sa akin ng sapat na tapang at lakas na sa iyo lamang nagmumula upang ako ay makatayo ng matatag sa hindi nagbabago at hindi nababagong salita ng Diyos.
Dalangin ko, iwasan mo akong mahimbing sa espiritual na pagtulog o matuksong ikompromiso ang ebanghelyo ng katotohanan para sa isang madaling buhay o isang mapayapang buhay. Aaminin ko na ang isa sa mga pangunahing layunin ng kabanalan ay gawing walang kapangyarihan ang katotohanan ng mga Kristiyano sa pamamagitan ng pagpapalabnaw sa maluwalhating mensahe ng ebanghelyo ng biyaya at pagbaluktot sa mga katotohanan sa kawalang hanggan nito. Dalangin ko na ang aking kaluluwa ay protektahan araw-araw habang ito ay dinadalisay ng nakapagpapadalisay ng kapangyarihan ng salita ng katotohanan at naisuot ko ang buong baluti ng Diyos upang ako ay makatayo ng matatag sa masamang araw. Sa pangalan ni Jesus, idinadalangin ko. Amen. Panginoon, napakabanal namin sa pag-unawa sa iyong mga paraan. Madalas tayong umasta na parang mga batang torpe na naglalaro ng laro na hindi natin naiintindihan o lampas na sa ating edad. Ang iyong paraan ay higit sa aming paraan. Kadalasan, nakakakuha tayo ng impresyon na hindi na nila naiintindihan. Gayunpaman, Panginoon, alam namin na ang iyong pag-ibig sa amin ay higit pa sa lahat ng aming mga kasalanan, pagkakamali, kamalian at pagkakamali. Ama, mangyaring bigyan kami ng mas matalas na kamalayan at higit na determinasyon na gawin mas mahusay ang bawat araw kaysa sa nakaraan. Sa pangalan ni Kristo, Amen. Panginoon, salamat sa misteryo ng si Kristo sa iyo ay ang pag-asa ng kaluwalhatian. Salamat sa magagandang halimbawa ng mga kalalakihan at kababaihan ng pananampalataya na tumanggap ng banal na tapang na gampanan ang mga tungkuling itinawag mo sa kanila. Panginoon, dalangin ko na sa kapangyarihan ng iyong banal na espiritu, poonarin mo sa akin ang espiritual na katarungan at lakas ng loob na ipamuhay ang aking buhay Kristiyano bilang isang liwanag sa isang madilim na mundo, anuman ang mangyari. Ama, tinawag mo kami upang ipakita ang iyong liwanag at magsalita tungkol sa iyong kapangyarihan magpagaling. Naway bigyan mo ako ng kapangyarihan ng banal na espiritu upang sabihin ang iyong salita ng katotohanan ng may biyaya at pagmamahal. Naway ako'y maging ganap na salamin ng iyo sa lahat ng aking sinasabi at ginagawa upang si Kristo ay makita sa akin sa iyong kapurihan at kaluwalhatian. Sa pangalan ni Jesus, Amen. Ama, ang puso ko ay lumuhod sa iyo upang magpasalamat at magpuri sa aking pagkakasala at paggawa ng maraming bagay na hindi karapat-dapat sa iyong pag-ibig o kapatawaran, at ipinagtatapat ko na tinanggihan ko ang regalo. Maaari akong mamatay para sa aking mga kasalanan, lalo na ang lumikha ng lupa at ang Diyos ng sansinukuban. Ipinagtatapat ko sa iyo na ako ay tumalikod sa iyo
dahil sa kamangmangan at pagmamataas, ngunit sa iyong pag-ibig ay hinanap mo ako. Salamat na walang kasalanan na nagawa ko na hindi mo mapapatawad at walang natatago sa aking makasalanang nakaraan na hindi malilinis at mapagaling ng dugo ni Hesukristo. Panginoon, hangad kong buksan mo ang aking puso at linisin pa nga ako sa mga lihim na kasalanan na inakala kong napakabigat para sa iyong kapatawaran at inalis ko sa aking malay na alaala. Ngunit ipinagtatapat ko ang lahat ng aking mga kasalanan sa iyo at naniniwala na sa pamamagitan ng iyong sakripisyong kamatayan at maluwalhating muling pagkabuhay ay pinatawad ako sa aking mga kasalanan at napalaya mula sa makapangyarihang pagkakahawak ng kasalanan. Salamat sa pamamagitan ng biyaya, sa pamamagitan ng pananampalataya, ako ay naligtas mula sa lahat ng mga kasalanan at hindi na ako nasa ilalim ng iyong paghatol. Ngunit ngayon ako ay anak ng Diyos, tinanggap sa minamahal. Salamat sa pangalan ni Jesus. Amen. Panginoong Diyos, lumalapit lamang ako sa iyo upang isa-isang ilagay ang aking mga kasalanan sa iyo. At sa pamamagitan ng iyong biyaya ay pinatawad mo ako sa lahat ng aking mga kasalanan, kahit na ito ay isang maling pag-iisip, isang walang ingat na salita o isang makasariling gawa. May kasalanang motibo o aksyon kung ito ay dahil sa may nagawa akong kasamaan o isang bagay na dapat kong gawin ngunit nabigong gawin. Panginoon, ipinagtatapat ko na kailangan ko si Hesukristo bilang aking tagapagligtas dahil napagtanto ko na walang sino man ang sapat upang bayaran ang halaga ng kasalanan at na sa pamamagitan ng iyong pag-ibig at biyaya ay binuksan mo ang pintuan ng iyong naglilinis na dugo para sa akin. Mula sa silangan hanggang sa kanluran na aking pinupuri at sinasamba sa panahon at magpakailanman. Salamat sa pagkamatay mo para sa aking mga kasalanan at sa pagtanggap ng parusang nararapat sa akin. Salamat sa pagiging tagapagdala ng kasalanan at sa pagtubos mo sa akin mula sa maputik na putik at sa paglalagay ng aking mga paa sa bato ng aking kaligtasan. Salamat sa pagmamahal mo sa akin, kaya ipinadala mo si Jesus, ang iyong bugtong na anak, upang magdusa at mamatay para sa akin. Panginoon, ang kadakilaan ng kanyang sakripisyong kamatayan ay hindi tumitigil sa paghampas sa akin habang pinalalim ko ang aking pag-unawa sa kung ano ang kahulugan para sa akin ng kanyang perpektong pag-aalay ng buhay. Pinupuri at hinahalagahan kita para sa gayong pambihirang pag-ibig at nagdududa ako na sa panahon o sa kawalang hanggan ay lubos nating mauunawaan ang halaga nito sa iyo. Salamat Amang Diyos, sa pangalan ni Jesus. Amen. Ama, ang puso ko ay lumuhod sa iyo upang magpasalamat at magpuri sa aking pagkakasala
at paggawa ng maraming bagay na hindi karapat-dapat sa iyong pag-ibig o kapatawaran, at ipinagtatapat ko na tinanggihan ko ang regalo. Maaari akong mamatay para sa aking mga kasalanan, lalo na ang lumikha ng lupa at ang Diyos ng sansinukuban. Ipinagtatapat ko na sa iyo na ako ay tumalikod sa iyo dahil sa kamangmangan at pagmamataas, ngunit sa iyong pag-ibig ay hinanap mo ako. Panginoon, hangad kong buksan mo ang aking puso at linisin pa nga ako sa mga lihim na kasalanan na inakala kong napakabigat para sa iyong kapatawaran, at inalis ko sa aking malay na alaala. Ngunit ipinagtatapat ko na ang lahat ng aking mga kasalanan sa iyo ay naniniwala na sa pamamagitan ng iyong sakripisyong kamatayan at maluwalhating muling pagkabuhay ay pinatawad ako sa aking mga kasalanan at napalaya mula sa makapangyarihang paghahawak ng kasalanan. Sundin ang iyong buhay. Salamat na sa pamamagitan ng biyaya, sa pamamagitan ng pananampalataya, ako ay naligtas mula sa lahat ng mga kasalanan at hindi na ako nasa ilalim ng iyong paghatol. Ngunit ngayon ako ay anak ng Diyos, tinanggap sa minamahal. Salamat sa pangalan ni Jesus. Amen. Panginoong Diyos, napakalaking kaaliwan na malaman na ikaw ay may kapangyarihan at responsable sa lahat ng nangyayari sa mundong tila lalong nagiging masama at malupit. Napakasayang malaman na haharapin mo ang anumang problema at gamitin ito para isulong ang iyong mga walang hanggang plano at layunin. Salamat sa pagpapadala ng banal na Espiritu upang maging mang-aaliw at patnubayan kami sa lahat ng mangyayari na panahon at pagsubok sa aming buhay. Hinihiling ko kay Ama na magpadala ng kaaliwan at tulong sa mga nahihirapan sa mundong ito na puno ng kaguluhan. Aliwin ang natatakot, protektahan ang mahihina, ibigay ang mga nangangailangan, pagalingin ang may sakit, at dalhin ang lahat ng hindi nakakakilala sa iyo sa kaalaman ni Jesus. Si Jesucristo ang ating Panginoon, ang ating dakilang tagapamagitan at mang-aaliw. Dalangin ko sa kanyang pangalan. Amen. Panginoon, alam ko na sa pamamagitan lamang ng iyong lakas ay tunay kong mapapatawad ang mga nakasakit sa akin, tulad ng pagpapatawad sa akin ni Kristo. Naiintindihan ko na mapapatawad ko lang ang iba sa pamamagitan ng pagpayag na dumaloy sa akin ang pagpapatawad ni Kristo. Sinabi pa niya, Ama, patawarin mo ang mga nagpako sa kanya sa krus. Tulungan mo rin akong magpatawad, dalangin ko. Mahal na Diyos, alam ko na sa aking puso ang pagpapatawad ay isang pagpili na dapat kong gawin. Mangyaring tulungan akong gumawa ng tamang pagpili. Tulungan akong piliin na hayaang bumaha ng kapatawaran ang aking kaluluwa upang hindi ako magtanim ng mga panloob na hinanakit at magsimulang maganap
ang pagpapagaling ng aking kaluluwa. Hinihiling ko ito sa pangalan ni Jesus. Amen. Ama sa langit, lumalapit ako sa iyo upang hilingin sa iyo na ibalik ang aking kaluluwa, ibalik ang aking espiritu at akayin ako sa tamang landas para sa hinaharap. Dahil napakaraming bagay sa buhay ang naging kabiguan at alam kong nilayuan ko ang aking sarili mula sa sarili ko. Kaibigan, salamat Panginoon sa pagpapaalala sa akin na ang aking pagkakamamayan ay nasa langit at ang mga bagay sa mundong ito ay magdadala lamang sa akin ng pagkabigo at sakit. Tulungan mo akong ipagwalang bahala ang mga bagay ng mundong ito at ang mga mapanuksong ari-arian nito, ngunit panatilihing nakatutok ang puso ko kay Jesus. Alam na hindi niya ako bibiguin o bibiguin. Dalangin ko na ang aking pagod na kaluluwa ay maginhawaan at na ako ay tulad ng isang punong nakatanim sa tabi ng umaagos na ilog ng buhay. Naway mag-ugat ako ng malalim kay Jesus, batid na ang aking pag-asa ay nasa iyo lamang. Dalangin ko na mapuspos kayo ng pag-asa at kagalakan at na mapalapit kayo sa Diyos kaysa sa dati. Sa pangalan ni Jesus, idinadalangin ko. Amen. Panginoon, mas kilala mo ako kaysa sa iba. Alam mo ang lahat tungkol sa malalalim na kabiguan na aking hinaharap at kalungkutan na pumupuno sa aking puso. Panginoon, ilayo mo ako sa pag-iipon ng sama ng loob at sama ng loob at tulungan mo akong magtago ng sakit o sama ng loob sa aking puso. Panginoon, iyong ipinangako na bibigyan mo ng lakas ang iyong mga anak at aalalayan ang bawat isa ng iyong matuwid na kanang kamay. Tulungan mo akong kumapit ng mahigpit sa katotohanan ito, dalangin ko. Panginoon, dalangin ko na pagilingin mo ang lahat ng sakit sa aking puso. Gawing saya ang aking kalungkutan at gawing mga pagpapala mula sa iyo ang aking mga pagkabigo. Panginoon, alalayan mo ako araw-araw ng iyong walang hanggang yakap at ibuhos mo ang mahalagang kapayapaang nagmumula lamang sa iyo sa aking pusong sugatan. Salamat sa iyong biyaya na sapat upang gawing tawa ang aking mga pagkabigo. Naway magpahinga ako sa katotohanan ito. Sa pangalan ni Jesus, idinadalangin ko. Amen. Dear God, I feel like everything going wrong in my life. And the dreams I had passed parang wasak na. Ang mga tao ay nabigo sa akin, ang aking kalusugan ay tila humina. At ang buhay ay tila sunod-sunod na pagkabigo. Bigyan mo ako ng iyong lakas. Dalangin ko na magpatuloy at tulungan akong kunin ang mga piraso ng aking buhay at sumulong sa iyong lakas. Hindi pinagsisisihan ang nakaraan, ngunit natututo mula dito. Panginoon, alam ko na ang iyong lakas at kapangyarihan ang nagpapanatili sa akin kahit na hindi ko ito namalayan.
dahil nangako kang sasamahan mo ako sa bawat mahirap na sitwasyon. Maraming salamat at narito ka, Panginoon. Tulungan mo akong magtiwala sa iyo at alisin sa iyo ang lahat ng aking kalungkutan at pagkabigo. Tulungan mo akong buksan ang aking puso sa iyo tulad ng ginawa ng Salmitas, dahil alam kong pinakikinggan mo ang daing ng iyong mga anak at ikaw lamang ang aking tulong at lakas. Panginoon, alam ko na sa aking puso na ikaw lamang ang kailangan ko. Mangyaring tulungan akong magpahinga sa katotohanan ito. Salamat sa pangakong mananatili sa tabi ko at hindi na matutulog o matutulog. You have promised to preserve my goings out and my comings in, and every moment in between. Thank you, Lord, in Jesus' name. Amen. Mapagmahal na Diyos, iniaalay ko sa iyo ang lahat ng dumaranas na mga oras ng kawalan ng pag-asa at kawalan ng pag-asa, at dalangin ko na matugunan mo ang bawat isa sa kanilang mga tiyak na pangangailangan at malaman na si Jesus ang tamang sagot para sa lahat ng bagay sa buhay. Ipanalangin mo kami upang maipakilala mo ang iyong sarili sa isang bago at napaka-espesyal na paraan. Panginoon, naparito ka upang pagalingin ang mga babag na puso at palayain ang mga bihag ng kasalanan at ni Satanas. At ang kawalan ng pag-asa ay parang isang pinto ng kulungan na nagsasara sa lalaki o babae na nangangailangan ng kanilang tanging pinagmumulan ng kalayaan at kagalingan, na makakatugon sa kanilang pinakamalalim na pangangailangan, at para kaya't aming idinadalangin na putulin mo ang mga tanikala na gumagapos sa bawat desperado tao ngayon at kung sino ang nangangailangan ng pagpapalaya. Panginoon, ikaw ang pinagmumulan ng lahat ng kaaliwan at kaaliwan sa lahat ng nangangailangan. At ang iyong kapayapaan ang tanging pinagmumulan ng nagpapalaya sa kanila mula sa pagkaalipin ng panloob na kaguluhan at malalim na kawalan ng pag-asa. Ilabas ang bawat tao sa kadiliman ng nakapaligid sa kanila at buksan ang mga mata ng kanilang kaluluwa sa isa na namatay para sa kanila sa krus at muling nabuhay, upang ihatid niya sila sa pinakamadilim na oras ng kanilang buhay. Sila nang ligtas, ang mundong ito ay lalong nagiging masama sa liwanag ng buhay na ikaw lamang ang makapagbibigay. Ito ang aming hinihiling sa pangalan ni Jesus. Amen. Ama sa langit, mahal kita at salamat sa lahat ng ginawa mo para sa akin. Salamat sa pagkamatay para sa akin at pagtanggap sa parusang nararapat sa akin. Panginoon naming Ama, tulungan mo ako dahil kapag ako ay nag-iisa, nais kong sabihin sa buong mundo ang tungkol sa iyo. Ngunit kapag ako ay may kasamang iba, ako ay matigas, hindi makapagsalita
o hindi makapagsalita. Pakiramdam ko ay pinababayaan kita sa pamamagitan ng hindi pagsasabi ng anumang tungkol sa iyo at pananatilihing tahimik kung kailan dapat kong niluluwalhati si Jesus at sinasabi sa lahat na nakatagpo ko ang mensahe ng kaligtasan sa pamamagitan ng biyaya at pananampalataya. Dalangin ko na bigyan mo ako ng lakas ng loob na ibuka ang aking bibig at sabihin ang totoo sa sinumang makakausap ko. Palayain mo ang aking dila at hayaan mo ako magsalita kung ano ang nasa puso ko sa iyong papuri at kaluwalhatian. Panginoon, alam ko na kung wala ka ay wala akong magagawa. Ngunit naniniwala din ako na magagawa ko ang lahat sa pamamagitan ni Kristo na siyang nagbibigay sa aking lakas at tapang. Kaya't mangyaring gamitin ang aking buhay at bigyan ako ng lakas ng loob na maging isang mabuti at tapat na saksi kay Jesus sa pamamagitan ng salita at gawa na siyang papuri at kaluwalhatian. Sa pangalan ni Jesus. Amen. Ama sa langit, ang hirap at kahirapan ng buhay ay tila pumapalibot sa akin na parang ambon sa dilim, at kung minsan ay hindi ko alam kung saan ako liliko. Ama, minsan gusto kong sumuko at lumayo sa lahat, ngunit alam ko na sa buhay ang pagsubok ay hindi isang pagpipilian. Bigyan mo ako ng lakas ng loob at lakas na harapin ang hinaharap kasama mo at magtiwala na makakasama kita sa bawat hakbang ng daan, dahil alam kong sinasabi sa akin ng Biblia na kasama kita sa bawat sandali ng araw. Bigyan mo sana ako ng lakas ng loob na talikuran ang mga kahirapan sa buhay at buong pusong iangkla ang aking pananampalataya sa iyo. Panginoon, mula sa araw na ito, habang ako ay sumusulong sa isang hindi kilalang hinaharap, bigyan mo ako ng lakas ng loob na ilagay ang aking kamay sa iyo at huwag matakot. Alam na hindi mo ako bibiguin o pababayaan, na parang hindi kita pababayaan. Salamat sa pangalan ni Jesus. Amen. Ama, kami ay nabubuhay sa isang mundo kung saan ang espiritual na panlilinglang at isang malamig na ebanghelyo ay nagdudulot sa maraming mabubuting lalaki at babae na umalis sa dalisay sa gatas ng salita ng Diyos at sa halip ay uminom mula sa bukal ng katotohanan. Buhay maraming tao ang nakompromiso ang kanilang pananampalataya mula sa mga sirang tangke ng tubig sa mundo. Idinadalangin ko para sa akin ang determinadong tapang ng tumayong matatag sa masasamang araw, at para sa akin ng sapat na tapang at lakas na sa iyo lamang nagmumula, upang ako ay makatayo ng matatag sa hindi nagbabago at hindi nababagong salita ng Diyos. Dalangin ko, iwasan mo akong mahimbing sa espiritual na pagtulog o matuksong ikompromiso ang ebanghelyo ng katotohanan para sa isang madaling buhay o isang mapayapang buhay. Aaminin ko na ang isa sa mga pangunahing layunin ng kabanalan ay gawing walang kapangyarihan ang katotohanan ng mga Kristiyano sa pamamagitan ng pagpapalabnaw sa maluwalhating mensahe ng ebanghelyo ng biyaya
at pagbaluktot sa mga katotohanan sa kawalang hanggan nito. Dalangin ko na ang aking kaluluwa ay protektahan araw-araw habang ito ay dinadalisay ng nakapagpapadalisay ng kapangyarihan ng salita ng katotohanan, at naisuot ko ang buong baluti ng Diyos upang ako ay makatayo ng matatag sa masamang araw. Sa pangalan ni Jesus, idinadalangin ko. Amen. Panginoon, napakabanal namin sa pag-unawa sa iyong mga paraan. Madalas tayong umasta na parang mga batang torpe na naglalaro ng laro na hindi natin naiintindihan o lampas na sa ating edad. Ang iyong paraan ay higit sa aming paraan. Kadalasan, nakakakuha tayo ng impresyon na hindi na nila naiintindihan. Gayunpaman, Panginoon, alam namin na ang iyong pag-ibig sa amin ay higit pa sa lahat ng aming mga kasalanan, pagkakamali, kamalian at pagkakamali. Ama, mangyaring bigyan kami ng mas matalas na kamalayan at higit na determinasyon na gawin mas mahusay ang bawat araw kaysa sa nakaraan. Sa pangalan ni Kristo, Amen. Panginoon, salamat sa misteryo ng si Kristo sa iyo ay ang pag-asa ng kaluwalhatian. Salamat sa magagandang halimbawa ng mga kalalakihan at kababaihan ng pananampalataya na tumanggap ng banal na tapang na gampanan ang mga tungkuling itinawag mo sa kanila. Panginoon, dalangin ko na sa kapangyarihan ng iyong banal na Espiritu, poonarin mo sa akin ang espiritual na katarungan at lakas ng loob na ipamuhay ang aking buhay Kristiyano bilang isang liwanag sa isang madilim na mundo, anuman ang mangyari. Ama, tinawag mo kami upang ipakita ang iyong liwanag at magsalita tungkol sa iyong kapangyarihan magpagaling. Naway bigyan mo ako ng kapangyarihan ng banal na Espiritu upang sabihin ang iyong salita ng katotohanan ng may biyaya at pagmamahal. Naway ako'y maging ganap na salamin ng iyo sa lahat ng aking sinasabi at ginagawa upang si Kristo ay makita sa akin sa iyong kapurihan at kaluwalhatian. Sa pangalan ni Jesus, Amen. Ama, ang puso ko ay lumuhod sa iyo upang magpasalamat at magpuri sa aking pagkakasala at paggawa ng maraming bagay na hindi karapat-dapat sa iyong pag-ibig o kapatawaran, at ipinagtatapat ko na tinanggihan ko ang regalo. Maaari akong mamatay para sa aking mga kasalanan, lalo na ang lumikha ng lupa at ang Diyos ng sansinukuban. Ipinagtatapat ko sa iyo na ako ay tumalikod sa iyo dahil sa kamangmangan at pagmamataas, ngunit sa iyong pag-ibig ay hinanap mo ako. Salamat na walang kasalanan na nagawa ko na hindi mo mapapatawad, at walang natatago sa aking makasalanang nakaraan na hindi malilinis at mapagaling ng dugo ni Hesukristo. Panginoon, hangad kong buksan mo ang aking puso at linisin pa nga ako sa mga lihim
na kasalanan na inakala kong napakabigat para sa iyong kapatawaran at inalis ko sa aking malay na alaala. Ngunit ipinagtatapat ko ang lahat ng aking mga kasalanan sa iyo at naniniwala na sa pamamagitan ng iyong sakripisyong kamatayan at maluwalhating muling pagkabuhay ay pinatawad ako sa aking mga kasalanan at napalaya mula sa makapangyarihang pagkakahawak ng kasalanan. Salamat sa pamamagitan ng biyaya, sa pamamagitan ng pananampalataya, ako ay naligtas mula sa lahat ng mga kasalanan at hindi na ako nasa ilalim ng iyong paghatol. Ngunit ngayon ako ay anak ng Diyos, tinanggap sa minamahal. Salamat sa pangalan ni Jesus. Amen. Panginoong Diyos, lumalapit lamang ako sa iyo upang isa-isang ilagay ang aking mga kasalanan sa iyo. At sa pamamagitan ng iyong biyaya ay pinatawad mo ako sa lahat ng aking mga kasalanan, kahit na ito ay isang maling pag-iisip, isang walang ingat na salita o isang makasariling gawa. May kasalanang motibo o aksyon kung ito ay dahil sa may nagawa akong kasamaan o isang bagay na dapat kong gawin ngunit nabigong gawin. Panginoon, ipinagtatapat ko na kailangan ko si Jesucristo bilang aking tagapagligtas dahil napagtanto ko na walang sino man ang sapat upang bayaran ang halaga ng kasalanan at na sa pamamagitan ng iyong pag-ibig at biyaya ay binuksan mo ang pintuan ng iyong naglilinis na dugo para sa akin. Mula sa silangan hanggang sa kanluran na aking pinupuri at sinasamba sa panahon at magpakailanman. Salamat sa pagkamatay mo para sa aking mga kasalanan at sa pagtanggap ng parusang nararapat sa akin. Salamat sa pagiging tagapagdala ng kasalanan at sa pagtubos mo sa akin mula sa maputik na putik at sa paglalagay ng aking mga paa sa bato ng aking kaligtasan. Salamat sa pagmamahal mo sa akin, kaya ipinadala mo si Jesus, ang iyong bugtong na anak, upang magdusa at mamatay para sa akin. Panginoon, ang kadakilaan ng kanyang sakripisyong kamatayan ay hindi tumitigil sa paghampas sa akin habang pinalalim ko ang aking pag-unawa sa kung ano ang kahulugan para sa akin ng kanyang perpektong pag-aalay ng buhay. Pinupuri at hinahalagahan kita para sa gayong pambihirang pag-ibig at nagdududa ako na sa panahon o sa kawalang hanggan ay lubos nating mauunawaan ang halaga nito sa iyo. Salamat Amang Diyos, sa pangalan ni Jesus. Amen. Ama, ang puso ko ay lumuhod sa iyo upang magpasalamat at magpuri sa aking pagkakasala at paggawa ng maraming bagay na hindi karapat-dapat sa iyong pag-ibig o kapatawaran, at ipinagtatapat ko na tinanggihan ko ang regalo. Maaari akong mamatay para sa aking mga kasalanan, lalo na ang lumikha ng lupa at ang Diyos ng sansinukuban. Ipinagtatapat ko na sa iyo na ako ay tumalikod sa iyo dahil sa kamangmangan at pagmamataas,
ngunit sa iyong pag-ibig ay hinanap mo ako. Panginoon, hangad kong buksan mo ang aking puso at linisin pa nga ako sa mga lihim na kasalanan na inakala kong napakabigat para sa iyong kapatawaran at inalis ko sa aking malay na alaala. Ngunit ipinagtatapat ko na ang lahat ng aking mga kasalanan sa iyo ay naniniwala na sa pamamagitan ng iyong sakripisyong kamatayan at maluwalhating muling pagkabuhay ay pinatawad ako sa aking mga kasalanan at napalaya mula sa makapangyarihang paghahawak ng kasalanan. Sundin ang iyong buhay. Salamat na sa pamamagitan ng biyaya, sa pamamagitan ng pananampalataya, ako ay naligtas mula sa lahat ng mga kasalanan at hindi na ako nasa ilalim ng iyong paghatol. Ngunit ngayon ako ay anak ng Diyos, tinanggap sa minamahal. Salamat sa pangalan ni Jesus. Amen. Panginoong Diyos, napakalaking kaaliwan na malaman na ikaw ay may kapangyarihan at responsable sa lahat ng nangyayari sa mundong tila lalong nagiging masama at malupit. Napakasayang malaman na haharapin mo ang anumang problema at gamitin ito para isulong ang iyong mga walang hanggang plano at layunin. Salamat sa pagpapadala ng banal na Espiritu upang maging mang-aaliw at patnubayan kami sa lahat ng mangyayari na panahon at pagsubok sa aming buhay. Hinihiling ko kay Ama na magpadala ng kaaliwan at tulong sa mga nahihirapan sa mundong ito na puno ng kaguluhan. Aliwin ang natatakot, protektahan ang mahihina, ibigay ang mga nangangailangan, pagalingin ang may sakit, at dalhin ang lahat ng hindi nakakakilala sa iyo sa kaalaman ni Jesus. Si Jesucristo ang ating Panginoon, ang ating dakilang tagapamagitan at mang-aaliw. Dalangin ko sa kanyang pangalan. Amen. Panginoon, alam ko na sa pamamagitan lamang ng iyong lakas ay tunay kong mapapatawad ang mga nakasakit sa akin, tulad ng pagpapatawad sa akin ni Kristo. Naiintindihan ko na mapapatawad ko lang ang iba sa pamamagitan ng pagpayag na dumaloy sa akin ang pagpapatawad ni Kristo. Sinabi pa niya, Ama, patawarin mo ang mga nagpako sa kanya sa krus. Tulungan mo rin akong magpatawad, dalangin ko. Mahal na Diyos, alam ko na sa aking puso ang pagpapatawad ay isang pagpili na dapat kong gawin. Mangyaring tulungan akong gumawa ng tamang pagpili. Tulungan akong piliin na hayaang bumaha ng kapatawaran ang aking kaluluwa upang hindi ako magtanim ng mga panloob na hinanakit at magsimulang maganap ang pagpapagaling ng aking kaluluwa. Hinihiling ko ito sa pangalan ni Jesus. Amen. Ama sa langit, lumalapit ako sa iyo upang hilingin sa iyo na ibalik ang aking kaluluwa, ibalik ang aking espiritu at akayin ako sa tamang landas para sa hinaharap. Dahil napakaraming bagay sa buhay ang naging kabiguan at alam kong nilayuan ko ang aking sarili
mula sa sarili ko. Kaibigan, salamat Panginoon sa pagpapaalala sa akin na ang aking pagkakamamayan ay nasa langit at ang mga bagay sa mundong ito ay magdadala lamang sa akin ng pagkabigo at sakit. Tulungan mo akong ipagwalang bahala ang mga bagay ng mundong ito at ang mga mapanuksong ari-arian nito. Ngunit panatilihing nakatutok ang puso ko kay Jesus. Alam na hindi niya ako bibiguin o bibiguin. Dalangin ko na ang aking pagod na kaluluwa ay maginhawaan at na ako ay tulad ng isang punong nakatanim sa tabi ng umaagos na ilog ng buhay. Naway mag-ugat ako ng malalim kay Jesus, batid na ang aking pag-asa ay nasa iyo lamang. Dalangin ko na mapuspos kayo ng pag-asa at kagalakan at na mapalapit kayo sa Diyos kaysa sa dati. Sa pangalan ni Jesus, idinadalangin ko. Amen. Panginoon, mas kilala mo ako kaysa sa iba. Alam mo ang lahat tungkol sa malalalim na kabiguan na aking hinaharap at kalungkutan na pumupuno sa aking puso. Panginoon, ilayo mo ako sa pag-iipon ng sama ng loob at sama ng loob at tulungan mo akong magtago ng sakit o sama ng loob sa aking puso. Panginoon, iyong ipinangako na bibigyan mo ng lakas ang iyong mga anak at aalalayan ang bawat isa ng iyong matuwid na kanang kamay. Tulungan mo akong kumapit ng maigpit sa katotohanan ito, dalangin ko. Panginoon, dalangin ko na pagilingin mo ang lahat ng sakit sa aking puso. Gawing saya ang aking kalungkutan at gawing mga pagpapala mula sa iyo ang aking mga pagkabigo. Panginoon, alalayan mo ako araw-araw ng iyong walang hanggang yakap at ibuhos mo ang mahalagang kapayapaang nagmumula lamang sa iyo sa aking pusong sugatan. Salamat sa iyong biyaya na sapat upang gawing tawa ang aking mga pagkabigo. Naway magpahinga ako sa katotohanan ito. Sa pangalan ni Jesus, idinadalangin ko. Amen. Dear God, I feel like everything going wrong in my life. And the dreams I had passed parang wasak na. Ang mga tao ay nabigo sa akin, ang aking kalusugan ay tila humina, at ang buhay ay tila sunod-sunod na pagkabigo. Bigyan mo ako ng iyong lakas, dalangin ko na magpatuloy at tulungan akong kunin ang mga piraso ng aking buhay at sumulong sa iyong lakas. Hindi pinagsisisihan ang nakaraan, ngunit natututo mula dito. Panginoon, alam ko na ang iyong lakas at kapangyarihan ang nagpapanatili sa akin kahit na hindi ko ito namalayan. Dahil nangako kang sasamahan mo ako sa bawat mahirap na sitwasyon. Maraming salamat at narito ka, Panginoon. Tulungan mo akong magtiwala sa iyo at alisin sa iyo ang lahat ng aking kalungkutan at pagkabigo. Tulungan mo akong buksan ang aking puso sa iyo tulad ng ginawa ng Salmitas, dahil alam kong pinakikinggan mo ang daing ng iyong mga anak at ikaw lamang ang aking tulong at lakas.
Panginoon, alam ko na sa aking puso na ikaw lamang ang kailangan ko. Mangyaring tulungan akong magpahinga sa katotohanan ito. Salamat sa pangakong mananatili sa tabi ko at hindi na matutulog o matutulog. You have promised to preserve my goings out and my comings in and every moment in between. Thank you, Lord, in Jesus' name. Amen. Mapagmahal na Diyos, iniaalay ko sa iyo ang lahat ng dumaranas na mga oras ng kawalan ng pag-asa at kawalan ng pag-asa, at dalangin ko na matugunan mo ang bawat isa sa kanilang mga tiyak na pangangailangan at malaman na si Jesus ang tamang sagot para sa lahat ng bagay sa buhay. Ipanalangin mo kami upang maipakilala mo ang iyong sarili sa isang bago at napaka-espesyal na paraan. Panginoon, naparito ka upang pagalingin ang mga babag na puso at palayain ang mga bihag ng kasalanan at ni Satanas. At ang kawalan ng pag-asa ay parang isang pinto ng kulungan na nagsasara sa lalaki o babae na nangangailangan ng kanilang tanging pinagmumulan ng kalayaan at kagalingan, na makakatugon sa kanilang pinakamalalim na pangangailangan, at para kaya't aming idinadalangin na putulin mo ang mga tanikala na gumagapos sa bawat desperado tao ngayon at kung sino ang nangangailangan ng pagpapalaya. Panginoon, ikaw ang pinagmumulan ng lahat ng kaaliwan at kaaliwan sa lahat ng nangangailangan. At ang iyong kapayapaan ang tanging pinagmumulan ng nagpapalaya sa kanila mula sa pagkaalipin ng panloob na kaguluhan at malalim na kawalan ng pag-asa. Ilabas ang bawat tao sa kadiliman ng nakapaligid sa kanila at buksan ang mga mata ng kanilang kaluluwa sa isa na namatay para sa kanila sa krus at muling nabuhay, upang ihatid niya sila sa pinakamadilim na oras ng kanilang buhay. Sila nang ligtas, ang mundong ito ay lalong nagiging masama sa liwanag ng buhay na ikaw lamang ang makapagbibigay. Ito ang aming hinihiling sa pangalan ni Jesus. Amen.